Salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaghanap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Ang Maria, ang siyang gabay namin lugod, lalaghanap alam ng iyong misyon. 500 taong
biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Isyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ang taong biyaya. Salamat, salamat Panginoon. Ang taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Isyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, the grand horizon. 500 years of faith, grateful to at Yun. Panginoon. Okay, sige. Ang taong biyaya. Okay, mga tugang, nadadawog na ba ako? Nadadawog na ba ako? Sorry po, nagkaroon lang tayo ng technical problem. Inayos lang po mga tugang. Masubag ko itong sound kasi hindi ako pumapasok sa estasyon. Pero thank you very much, Stuart, at sa lahat ng mga technician natin dyan. PCGB, ang galing talaga. Pero mga kaibigan, sa dali, medyo malakas yata ang aking ano. Okay, sige. Okay na? Okay, sige. So, good afternoon everyone and welcome once again sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP, Gaspi, ngunya na aldaw ning Abrito Webes, ano? Kung sa tuyang mga tugang na pag-urulayan ang sa tuyang buhay. Ano, siyempre, marhay ang sa tuyang pag-urulayan, anumang ikakarahay, anumang ikakaray ka sa tuyang buhay, yan sa tuyang pag-urulayan. Okay? So mga tugang, pero bago kita magpadagos kan sa tuyang programa mga tugang, anyayahan ko kamo, iniimbitahan ko kamo muna na mga kita. Permitang girumdumon Diyos. Dahil nang tawa ng Diyos. No? Ano mang ginigibot bago magkakan, bago maligo, bago matulog, bago magsalita, whatever, anong ginagawa natin, unahin muna ang pagdarasal. Okay? Sapagkat yan po ang sikreto ng buhay. Okay? Manalangin na tayo ng katuyang paboritong pangajion na memorary. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, pagkabanal-banalan Birhen Maria, iyong kalinga at tulong na hindi mo tinunan. Sa pagtitiwalang ito, kasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina namin lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, iningi po namin sa iyo na pakiabot po ninyo, pakisabi po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Nabindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa, ang lahat ng mga nagtatrabaho at tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB.
na kami ay iligtas sa anumang kapahamakan, sa anumang mga masama, anumang mga makakalayo sa iyo, sa piling namin sa iyo. Tulungan po ninyo kami na palagi kaming ilapit sa iyong anak na si Kristo. Nawa kami ay maging kasangkapan sa pagbabalita ng mabuting balita. Iligtas po niya kami sa anumang mga sakuna, sa anumang disgrasya, upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod sa Kanya, sa Panginoong Jesus. Ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon magpasawalang hanggan, sa ngalan ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon giraray sa Indogabos. Kumusta kamo ngunyan na aldaw ning Webes? Sana kamo ay nasa maray na kamugtakan. Dahil manlugod kamo pig mamati-mati. At ngunyan na nagdadagog na naman kamo kay Father Boots Bombasi, OP ng UST Legazpi. Igwa na naman kitang mauukudan. Okay? Ang mabuting balita, ang marhay na bareta, ay hango po ini sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 24, talata 35 hanggang 48. Yung mga tugang, ini po ay karugtong kang Ebanghelyo kasuhapon. Kung kasuhapon mga tugang, so nadawugta, so mga alagad ng Panginoong Hesus ay pauwi na. Pauwi na sila. Yung dalawa, pauwi na rin sa kanilang baryo na naapod na Emmaus. Sila Pedro, pumunta na rin sa Galilea. Balik na sila sa dati ng kanilang profesyon bilang mangingisda. Kasi nga, parang walang nangyari. Walang nangyari. Patay na si Jesus. Ano pang mangyari? Pero, alam mo, hindi talaga pinababayaan sila ni Jesus. Ang Jesus, ang Panginoong Jesus, ay nagpapakita muli. Yun ay importante. Mahiling ta mga tugang, ang Diyos ay nagpapabaya, nagpapamati giraray en sa tuya. Okay? Magayunon baga. Dinanggad kita pababayaan ng Diyos. Yan ang sakuyang karanasan at ang pinaniniwalaan. Na minsan huna mo, pinabayaan na ba ako ng Diyos? Pinabayaan na ba kami ng Diyos? Bakit ganito? Yung namatay yung kapatid ko noon, 1981. Ganun ba? O bakit ganun? Hindi naman pwedeng sisihin ang Diyos eh. O yung bagyo, nasira yung bahay namin sa Tigaon. Hindi ko naman sisisihin ang Diyos. Kasi ang doon siguro hindi talaga naging matibay yung pagkagawa ng gutter. Kaya ngayon may project kami doon sa bahay. Yung tinatawag na concrete gutter. Okay, pinapaayos nga lang, hindi ako makapunta kasi alam mo, syempre maiwas-iwasan din ang ngayon, yung paglalakad, yung kumasain ka. Baga, importante na medyo maglikay na sana. Kaya nga, apudan ko si tugang ko, tayaon siya duman. Ika nang bahala yan. Mataon na sana ko ning tabang anong kwarta, or kaning gibuhon, patapos ka mo mag-supervise. Yung pwede ba mag-gibo yan? So yung mga tugang na talagang di mo pwedeng sisihin ang Diyos sa mga nangyari sa buhay natin. Ang titingnan natin, lagi, nandyan ang Diyos. Hindi ka pababayaan ng Diyos eh. Sabi ko nga suhapon, ulitin ko pangunyan, na talagang sa panahon na nagkagibitan, okay, na kailangan ko nang babayaran yung trabahador. Wala akong pera. Sabi ko nga, syempre, may kaibigan ka, nangutang muna ako sa kanila. Yun nga, sa awa ng Diyos, sabi niya sa akin, Father, wag mo nang bayaran yan. Okay, thank you. Alam, maganda baga, maganda talaga pag marami kang kaibigan, marami kang matatakbuhan. Alam mo yung mga kaibigan na yan, sugot ng Diyos yan sa akin eh. Kayo din mga tagapakinig, sugot rin sa akin ng Diyos yun eh. Ako na yun, sugot ng Diyos sa inyo, di ba? Alam mo mga, importante mga tugang ngayon. Alam mo ngunya na daw, dahil nanggad ta, ang sa kuyang gustong pag-urulayan, dahil nanggad kita malingaw. Father, ano ba talaga ang
gamot sa panglingaw. Kasi makadakol na father ang nakakalingaw eh. Nakakalingaw. Alimbawa, pag mayaman ka na, igwa ka na ng kwarta, nalingawan mo na sa mga taong nagtabang sa imo, sa pagtagumpay, wala na. Minsan nakakalimutan ng mga tao, okay? At sabi nga nila, ang isa sa dahilan daw kung bakit ayaw natin mamatay, baka pag namatay tayo, iiwanan lang tayo sa sementeryo, wala ka na. Hindi ka na alalahanin. Hindi ka na, babalikan. Pababayaan ka ng mabulok sa sementeryo. Ganun ba yon? Wala naman. Huwag naman ganyan. Kahit napatay ang mama ko, papa ko sa Bicol, ay nasa Tigawon. Pag naguli ako sa Tigawon, pigduduman ko pa man sinda. Pero minya ako sinduduman sa sementeryo. Dati, si papa, minsan wala. Dahil ko nahiling. Ngunyan, sigurado, pag nagduman ako sa Tigawon, yaon duman si papa. Sa sementeryo nga lang. Saka si mama, yaon duman. Sigurado na ito. Okay, dahil mo nang paglingawan. Ang anong ginibo ko, para hindi ko talaga malingawan si papa sa si mama. Anong ginibo ko? Nagpagibo akong dakulaon na retrato. Nilagay ko doon sa bahay namin. Picture ni mama at picture ni papa. Bilang paggalang. Kasi ang bahay na yun alam ko yun kasi I was grade 6. Si papa talaga ang nung panahon naghanap ng mga kahoy, pagkatapos ang gaganda pa ng kahoy. Yung talagang matitibay na kahoy. Kahit ngayon, ang ganda, hindi pa bulok. Mga 47 years na yun. 47 years na ang aming bahay. Tinignan ko yung mga kahoy. Nako, pukpukin mo ng martilyo, siyempre. Pukpukin mo ng itong pako. Yung pako, nagtitiriko. Tibay talaga. Siyempre, dahil mo na paglingawan. Kaya, sabi nga ni, digdibaga, ano ang pinagkulgan? Pinapahalagan. Okay? Ano ang pinagpaguran? Pinapahalagan yan. Kaya yan talaga sa buhay. O si Kristo, okay? Nagmakulog sa tuya. Hindi lang nagmakulog, ginadan pa. Pero nabuhay na magmuli. Okay? Siyempre, ay ibig sabihin, ano ang pinagkulgan, yan talaga pinaghirapan, pinapahalagan. Yun. Sa buhay kasi natin, minsan may mga bagay na hindi natin pinaghihirapan. Nakuha na lang natin sa, hindi mo pinaghirapan. Nakakuha ka ng pera, nanalo ka kunyari sa, wedding ba, Father? Or sa sweepstake. O sabihin natin, nanalo ka sa kung saan man. Pagkatapos, anumang hindi mo pinaghirapan, madaling mawala ang pera. Diba? Pero pinaghirapan mo yan, nako, kahit gagastos ka, ang gagawin mo, ang tatanungin mo, kailangan ba talaga yan? Hindi naman. Kasi, mahalaga sa iyo. Pero kung hindi mahalaga sa iyo ang pera, hindi mo bibigyan halaga. Sige lang. Hindi, alam mo, yan ang naituro sa akin ng aking mga magulang. Ang pagpapahalaga, una, ng buhay. Ang pagpapahalaga sa kapwa. Naalala ko si mama noon Si mama, nung bata pa ako, nung elementary ako, sinasama ako ni mama doon sa Isarog, Mount Isarog. Alam mo yung Mount Isarog? Okay? Maraming mga agta duman. Mga agta, mga tugang tamansa na ito. Mga kinky hair, pagkatapos nagduduman kami, pagkatapos ang ginigibo may nagtatao kami ng rasyon. Tapos si Papa kaito, during the time, si Papa was the acting mayor. Okay, acting mayor. So, for 3 years, si Papa naging acting mayor. So, yun. So, si Mama naman, katabang-tabang ni Papa, nagdudumang kami, nagtatao kami ng rasyon. Naalala ko pa nga bulgur ba yun? Yung bulgur? Bulgur. Kung mga hubin ka mo, dahil mo din indo aram ito, dahil kung ano kung aram na indo ang Nutriban, si Sen nakakaram kang Nutriban, ay masiramon itong panahon, grade 6 ako, ito may Nutriban, masiramon. Dakula ang bagan tinapay ito.
Okay? Talo ang mga hamburger na yan, burger na yan, talo yan. Kahit walang palaman yung Nutriban, kasi nutritious nga eh. Magabat pati. Perang kilo ito. Sarong kilo pa na naubos mo. Grabe ka. Kaya pala, Father Butch, nung bata ka, taba-taba mo. Oo. Kasi si Father Butch, mukhang masiba. Ano lang, magana lang kumain. Yon. Pero ngayon nagda-diet na. Nagka-fasting na nga eh. Yon, alam mo magandang balikan yan ha. Alam mo sa Ebanghelyo, anong ginawa ni Jesus? Hindi ba? Binabalik-balikan niya. Importante yun. Kasi yung mga tao, kung hindi ka, sabi nga, kung hindi ka makabalik, hayaan mo siyang bumalik. sabi ko sa nung amigo ko, mabisita ako duman sa Gadan. Ako mabisita sa Gadan. Tumay na Gadan. Pagkatapos sabi ko, today ka nagduman sa Gadan. Hala, itong Gadan, mabisita sa imo. Bibisita ko kang Gadan. Yung patay ang bibisita kasi hindi mo siya binisita. Pero alam mo, totoo yan. Noong 2017, yung nanay ko ay namatay. That was June 25. Alam mo, dahil paaram kan sa kuyang pinsan na si Edisa na naka-star duman sa may Kainta sa Manila, sa Manila, sa Metro Manila syempre. Pero Antipolo pala si Nene sa may Antipolo, something like somewhere like that. Okay, but anyway, ang istorya iniho. Dahil paaram ni Nene na si Mama nagadana. Nalamang lang ni Edisa ni Nene na si Mama nagadan after lunch. Pag aga, before lunch daw, si Mama nagduman sa iya. Si Edisa ka ito, pinsan ko, si Nene, very close kasi si Nene kay Mama. Ay sabi ni Mama ang history sa ko ni Nene niya, pagkatapos na nangyari. O syempre, pagkatapos ka nangyari. So sabi, ang nangyari, sabi ni Mama daw kay Nene, ako nagbisita digdita, dahil ka makabisita sa kuya, may hilang ka. O, pagkatapos, after lunch na, si Nene talaga maluya sa pagmati, may hilangan ni. Pagkatapos, nag-post ako na sa Facebook na si Mama nag-pass away na, nagada na, please pray for her. Pagkatapos, nabasa ni Nene sa Facebook ko. Si Mama, nagadan pala ning aga. Si Mama, nagduman sa iya. Yun. Ano ito? Ma-explain mo ito? Di mo si Nene nag-invento. Di mo siya nagsisinungaling. Nagsasabi ito ng totoo. Baka may itong utikon. Alam mo, magayon mga kaibigan, ganon din siguro. Alam mo, ang espiritu can travel no longer sa space. Kasi ang kalagta is not covered by time and space. Okay? So yan anyway, nagduman. So alam mo, ining pagpapahiling ni Kristo sa iyang mga alagad, parang iuman sa neto. Kaya nga, ako nagtutubod ay kung si Mama, bako man siyang Diyosa, although very religious si Mama, nagpahiling kay Nene, ay si Jesus pa kaya na siya Diyos? Nagpahiling baga siya sa iyang mga disipulo. Pero ito sa pagpapahiling ni Mama sa mga pinsan niya, nagpapagirumdum lang. Okay. Kaya sabi ko nga, magayong mga balik-balikan. Ang ebanghelyo tangon yan, magayunon lang, si Jesus bumabalik. Yon, bumabalik siya. Kasi yung mga tao, yung mga alagad, ay hindi na bumalik. Siya na ang bumabalik. At anong ginagawa ni Jesus para pag bumabalik? Ito nga, basahin ko. Noong panong iyon, samantalang isinalaysay ng mga alagad ni Jesus ang nangyari sa daan at kung paano nila
siyang nakilala ng pagpera-perasuhin niya ang tinapay, si Jesus ay tumayo sa gitna nila. Okay? Yun. Nakita nila, ano ba yung pangyayari sa pagpera-peraso ng tinapay? Hindi ba yung Last Supper? Yun. So, ibig sabihin, bumabalik ang mga alaala. Yan. Importante yan. Importante yan. Kaya nga ako, madalas kong binabalikan ang mga alaala. At ang importante, sabi nga, wala kang alaala kung walang nangyari. Meron ka bang maalala kung walang nangyari? Wala. Oh, at itong mga pictures na yan, magandang alaala ito. Kaya si Father Butch, kadakol picture yan. Mula pagkamundag ako, gusto mo mailong sa picture ko kaya itong one day old ako? Yaon ako, may picture ako duman. Okay? Nung pagkatapos ng nabuhayan na kasi nang pinanganak daw si Father Bombase ay patay. Okay? Blue baby. Pero after that, okay, may pinicture na doon. Nandun ako sa sa hospital sa Naga City Provincial Hospital. Doon po kasi ako ipinanganak. Pero taga-Tigawon kami. But anyway, yun, naalala ko, may mga picture. Kaya magayon mga tugang na may mga alaala tayo. Alaala. Okay, sapagkat madaling makakakilala pag mayroong alala. Okay? Paano mo siya nakilala? Pwede sa boses. Okay? Kasi minsan, kahit sa kumpisalan, siya yata yung boses niya yun, Pero hindi ko sinasabi, ikaw ba yan? Bawal po yan. Hindi. Hindi pinapabayaan ko kasi hindi man maganda yun. But anyway, paano natin nakikilala sa mga alaala? Okay? But anyway, mga kaibigan, babalik muli si Father Butch Bombas, si OP, sa programang Marhay na Hapon at sa tuyang pag-urulayan ang mga alaala, ang nagigirumduman. Kaya bumabalik ang mga alaala. Naalaala mo kaya? Yun, importante. Huwag nating kakalimutan. Ang pinakamahirap na sakit daw ay hindi yung sakit ng diabetes or heart. Hindi high blood. Ang pinakamasakit na sakit sa mundo ng tao ay yung Alzheimer. Bakit? Wala na po siyang maalala. Sino ka nga ba? Sino? Ako? Hindi niya nakikilala sarili niya, wala na nakakakilala, wala na siya nakikilala. Yan po, sana po parang may makilala tayo, balikan natin lagi ang ating mga alaala. Ang oras po natin ngayon ay 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa paggamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pang hinihintay natin?
natin. Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Needs Wellness Center. Ito po, si Gina Mirasol. Anong problema ng anak mo? Nagkaroon po sa ibon, tapos UTI, complication po sa baga. Tatlong doktor na po ang tumawag ka mamaya. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dadalhin sa Tawag ka ulit. Tapos po, Tawag ka narinig mamaya. ko po sa radyo. Kaya po Hindi, pumunta ako. makatapos kang Lang po, nag-ano na ako. Ito ng anak ko, nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa ating SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Needs Wellness Center sa inyong lugar. Ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Monspi, Lanuza Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Needs Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bigsi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee
Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Balik po kita giraray sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP. Gusto ko po lang batiin si Jem Palisa. Sabi niya, "Hello Father, mabiyayang araw po sa iyo Father. Always nakikinig mo po sa iyo habang nananahi. Hindi kompleto ang araw ni kapag hindi nakakapakinig sa iyo." Ano mga kaibigan, may tawag po tayo, si Roy. Okay, very much. Good afternoon, Roy. Kumusta kayo? Again, Father Boss. Yes, kumusta po kayo, Roy? Ano? Yes, kumusta? Nadawag mo ako? Roy? Roy? Okay. Siguro hindi wala siyang monitor. At anyway, kanina kasi tumawag si Roy. Sabi ko, mamaya ka na lang tumawag kasi gusto mag-share. At i-share niya kasi, sabi niya, Father, ang ginagawa ko parang hindi ako makalimot, kung nadawag na Roy ngayon, sabi niya, nag-exercise ako. Tama talaga iyan. Kasi ang tao baga, sabi ko kasi bago kaya, ang malubhang sakit ng tao, o ang kinakatakutan na sakit ng tao, ay hindi po yung cancer eh. Ang pinakatakutan yung Alzheimer. Wala ka nang alam. Yung uncle ko may Alzheimer. Nasugatan, hindi niya alam na nasugatan siya. Wala na. Hindi niya na alam. Kaya minsan talaga ang makikita natin ang memory, talagang parang hindi tayo makalimot. Okay? So, ang gamot po sa mga hindi nakakalimot, sinasabi mo, create memories. Okay? Create events. Pag walang events, walang memories, wala. Si Kristo baga, ang utos ni Kristo, do this in memory of me. Yun. Kaya nang pinagpapera-peraso ang tinapay, naalala nila, ay si Kristo yun. Okay? Naalala nila. So, importante yun. Always remember. Pero you can only remember if you do. Kung gagawin mo. Kasi pag hindi mo nagagawin, makakalimutan mo na yon. Halimbawa, magsalitang Espanyol. Hindi na ako nagsasalitang Espanyol. Nakakalimot ako. Pero pwede, sir. Okay? Hablar Espanyol, pero on poquito. Pwede pa rin magsalita ng Espanyol pero maliit na lang kasi no mas praktikado. Hindi na ako dati practice talaga, practice. So ganun 'yon. Practice does not make you perfect because God is only perfect, but practice makes you permanent. And that's why do. Okay? As ang utos ni Kristo, in order to remember, do. Sabi, gawin niyo ito. So pag-alala sa akin. Kasi pag hindi mo nagagawin yan, hindi mo na maaalala. Totoo po naman yan, di ba? Halimbawa, matagal ka nang pero maalala mo pa rin ulit pag ginawa mo. Halimbawa ako, matagal na ako hindi naglalaro ng tennis, lawn tennis. Pero pag pinahawak mo sa akin ng raketa, alam ko pa rin. Pero siguro maninibago na naman ako kasi matagal na ako hindi nakapaglaro ng tennis. So importante, exercise, sabi ni Roy kanina. Mahina kasi ang signal. Kasi ang signal ko dito sa kwarto, 1 bar lang po. Okay? At si Roy nasa Donsol, Sorsogon. At yung binabasa ko kanina, yung sabi ni Jim Palesa, sabi niya, hindi po kasi Father kompleto ang araw kapag hindi nakikinig sa iyo
ng mga salita ni Lord. Thank you very much, Jim. At sa lahat ng mga nakikinig, of course, si Alvin ng Rawis, Rapo-Rapo, palagi nakikinig din sa atin yan. And of course, sa kuyang pinsan na nasa Japan, si Ate Baby at si Manny Tony. So, yun. Importante yun. Ito, ang ginagawa ninyo ngayon, maalala ninyo yun. Kasi, may events. If without events, without memories, you will never remember. Ay, kaya that's why sa buhay natin, we have to put pangyayari or memories. At para ang mga memories natin ay talagang mapipreserve, meron tayong mga retrato. Kaya sabi nga ni Mama, alam mo, pag sa Tigawan, sa bahay namin, 10 malalaking, hindi karton yung bang plastic na malaking, plastic na nilalagyan ng damit. O 10 noon, retrato, album namin yon. Bakit? Sabi nga ni Mama, masunog daw ang lahat, wag lang masunog. Kahit masunog ang pera, wag lang masunog ang retrato. Kasi ang retrato, hindi mo na mapapalitan. Ang pera, mapapalitan mo pa. Tama ba? O yun, hindi ba? Hindi mo maano yan. Kaya yung alaala natin kay Kristo, wag mong kakalimutan. May mga naalala ka ba kay Kristo? O kaya you create events with the Lord. At dito, makikita nga natin dito, 500 years of Christianity dito sa Pilipinas. O, bakit naalala natin? Kung alisin natin yung mga prosesyon, alisin natin yung mga larawan ng mga santo sa ating simbahan, alisin natin, wala tayong makita. Ano maalala mo? Pupunta ka sa Roma, sa Vatican, sa Basilica ni San Pedro. Ano makikita mo? Ang gaganda. Kasi may nakikita ka. Alam mo, pag wala kang nakikita, wala kang maaalala. Yan. Importante yan. Kaya may pinakikita. Yun. At naririnig. Hindi lang, pero alam mo, sabi nga nila, mas malakas daw yung nakikita. Tandaan mo, naalala mo ba yung damit niya nung siya pumunta sa party? Naalala mo. Pero yung sinabi niya, nakalimutan mo na. Pero di ba yung damit niya ganyan? Yun. Naalala ni Nene, nang balikan ko yung kwento ni Mama, sabi niya na, yung damit pala ni Auntie. Yun ang damit niya nang nagbisita sa akin. Yung pala, patay na si Mama. Hindi niya alam. Okay? So, yun mga kaibigan, mga nakikita natin. Kaya mahalaga yung ipinakikita sa atin. Sabi nga nila, it is not what you say, but it is what they see. Okay? Tandaan mo, ulitin ko sa English, napakaganda Sabi kasi ng tatay, anak, wag kang iinom at wag kang maninigarilyo, anak. Ganda ang payo ng tatay, di ba? Pagkatapos, nakita niyo yung tatay niya umiinom. Tapos naninigarilyo. It is not what you say, but it is what they see. Okay? That's in English. Paano sa Bicol yan? Hindi sasabi, kundi sa nakikita. Kaya dali baga. Kaya sabi nga, Papa don't preach. Okay? Walk the talk. Importante yun, nahihiling. Kaya importante, ipahiling taan sa tuyang pagtubod sa Diyos. Paano mo, Father, napapahiling ang pagtubod mo sa Diyos? Yun nga, pagtulad mo, pag-join mo sa procession, pag magsisimba ka, pinapahiling. Iba naman yung pakitang tao sa pinapahiling. Kasi minsan may totoo, may mga tao talagang ganon, gusto nilang, pangpakita lang, para makita lang sila, na sila ay religyoso, paladasal. Pero pagkatapos ng paladasal, nagdadasal nga, dadasal-dasal, ang ganda, wow, religious siya. Pagkatapos, nung nakita, pero iba naman pala ang nakikita. Duplikara ang tawag natin niya. Kaya dalawang kita, mabuti pa daw ang without offense sa mga kapatid natin na mga duling, mabuti pa daw ang duling, dua ang nahiling. Pero alam mo, importante yan ang mga tugang, talagang nahihiling ta talaga. Kasi Jesus, ipinahiling niya
Ang gabos na nangyari sa kanya. Halimbawa, nagtuturo siya. Sabi ni Kristo, itinuro niya, okay, magmahalan kayo. Anong ginibo ni Kristo? Ipinahiling niya sa pagpakain sa mga taong nagugutom, hindi ba? O ano pa? Nung huling hapunan, sabi ni Kristo, magpakumbaba kayo. Anong ginibo ni Kristo? Binunasan niya ang paa ng mga alagad. Hinugasan niya. So, yun, ipinahiling ni Kristo. Importante yan kasi pag walang nahihiling, walang maaalala. Okay? Halimbawa, ano man nahiling mo? Kaya yung mga nahiling mo, maaalala mo yan. O yan, sa simbahan, may nahiling ka, maaalala mo. Pero pag wala kang nakikita, okay, wala kang maaalala. Yun. At hindi lang nakikita, yung nangyari. Yan, importante. May nangyari. Ano bang nangyari? Ipinako si Kristo sa krus eh. Okay, pinatay nila. May nangyari. Pero itong pangyayaring siya'y nabuhay na magmuli, iba naman yun. Ito na ang pinatutunayan ni Kristo. Paano? Siya'y nagpapakita muli. Pero sa nagpapakita si Kristo muli, ang ginagawa ni Kristo, binabalikan niya. Okay? Binalikan niya. Siya ang bumabalik. Siya ang nagpupunta. Okay? So, anong ginawa ni Kristo? Sinabihan sila, sumainyo ang kapayapaan. Sabi niya sa kanila. Ngunit nagulat ang mga alagad ng Panginoon sapagkat akala nila'y multo. Okay? May multo bang kumakain? May multo bang nagsasalita? Okay? Kaya sinabi sa kanila ni Jesus, ano't kayo nagugulimihanan? Bakit kayo nag-aalinglangan? Bakit kayo natatakot? Tingnan ninyo ako. Ang aking kamay at paa. Tingnan ninyo, yung sugat ni Kristo, pinakita sa mga alagad. Yung paa ni Kristo na may sugat, pinakita sa kanila. Yun. Si Kristo sana, glorified body naman, sana nagpunta na siya sa doktor, tinatawag na artificial surgery or plastic surgery. Okay, nagpunta siya sa plastic surgeon. So, nawala na yung sugat sa kamay, nawala na yung sugat sa paa. Pero hindi. Yung mga, sabi nga, ang sugat, pag nasugatan ka, yan ay hindi, kahit humilom yan, nagkakaroon ng scar. Ano sabi ko lang, scar? Scar. Yun yung scar. Peklat. Yun. Very good. Peklat. Mabuti. Nakakapagbikol pa si Father Butch. Kasi minsan nakakalimutan ni Father Butch magbikol. So, peklat. Kasi yung peklat na yun, nagpapaalala sa iyo. Kadakol ka bang peklat? Kung kadakol kang peklat, ang ibig sabihin, nung bata ka, ay talagang malikot ka. Marami kang sugat. Kaya ngayon, mag-ingat ka na. Hindi ba? Ganon yun. Mag-ingat ka. Kasi, yun na nga, may mga peklat sa puso. Nasugatan nga, nagmahal ka. Pagkatapos na nagmahal ka, binigo ka. Ang sakit naman. Di ba? Pero, natuto ka na. Sabihin mo na sa sarili mo, kung ikaw ang babae, it's not my loss. It's his loss. Hindi ba? Ganyan mga tugang ang buhay. Hayaan mo. Pero yung mga peklat na yan, hindi dapat, kaya tingnan mo, ang iba ayaw, ay naalis ang peklat, nagsisebo di matso. Okay? O ang mukha ko, kahit ako puno ng tagyawat nung panahon, nagsebo matso ba, espada? Nagsebo di matso ka ba? Hayaan mo. Kahit ganyan ang mukha ko, mukha pa rin yan. Gwapo pa rin. Wow. Okay, di ba? Ganyan talaga ang buhay. Huwag ka mag-alala. Minsan, talagang nasusugatan ka, may peklat yan. Pero yung mga peklat na yan, mga paalala yan. Okay, na mag-ingat ka. Sabi nga,
lahat na tao comes to you either as a blessing, okay? Or as sabi nga, as a burden, or there's a reason. Okay? There's a reason. Okay? Kasi minsan, yung tao ay napunta sa iyo, but always think of that na there is a reason and there is also a blessing. Okay? So yun po yung mahalaga. Parang huwag tayong makakalimot. Okay? So yun, ang ginawa ni Kristo, nagpapaalala. Ay, tayo ngayon, nagpapaalala, Giraray. Kasi sabi ni Kristo, bakit kayo naliligalig at pumapasok ang alinglangan sa inyong isipan? Bakit? Alam mo, nais ni Jesus na mapagtagumpayan nila ang kanilang takot at pag-alinglangan. Sa buhay ngayon, lalo sa pandemya, marami tayong kapatid na natatakot. Ako rin natatakot din eh. Lahat tayo natatakot, nag-aalinglangan. Pero, kaya ito, nandito si Father Butch Bombasi, OP ng USD Legazpi, nagpapalakas sa inyo. Okay? Palakasin natin ang ating kalooban. Palakasin natin ang ating immune system. Mag-exercise, mag-isip ng mabuti. Okay? Kasi pag hindi ka nag-isip ng mabuti, na-i-influensya ka ng opinion, na-i-influensya ka ng mga tao, na-i-influensya ka ng mga iba-ibang tao, ay matatalo ka. You have to be in control of yourself. Okay? Importante yan, ha? Kung wala kang control, kukontrolan ka. Pag nakontrolan ka, alipin ka. Okay? Kaya huwag tayo magpapakontrol. We have to be in control because God is in control. Okay? We have to control our emotion. We have to control our fears. We have to control our life. Discipline na nga yun eh. Kaya katatapos pa lang natin ng Lent. Ngayon ay Easter season na. Nung Lent, hindi ba? May disiplina tayo eh. Ano yung mga disiplinang yun? Disiplina kung saan nag-aayuno, okay? Nag-almsgiving and praying. Magandang disiplina sa buhay. Okay? Disiplinahin natin ang buhay. Okay? Ako, nadidisiplina ko na ang sarili ko. Hindi ako kumakain eh. Kahit na, tulad kahapon, 1 meal lang ako. Sabi ko, hindi ako kakain. Okay? Kahit may pagkain na sa harap ko, hindi ako kumakain. Isa lang, beses lang ako kakain. Tubig, oo, pwede. Pero alam mo, disiplina lang. Okay? Kasi kung hindi, madali kang makontrolan. Okay? Dapat marunong kang mag-control. Kaya ang lahat ng mga sasakyan, may preno. Okay? Kung ang sasakyan walang preno, delikado yan. Makakasagasa o masasagasaan ka. Okay, delikado yan. O sa buhay naman, kaya lahat ng mga laptop o desktop o yung keyboard, merong delete. Meron ka bang nakitang keyboard na walang delete? Wala. Lahat may delete yan. Kasi nagkakamali tayong lahat. Walang taong hindi nagkakamali. Pag hindi siya nagkakamali, hindi na tao yan. Impacto na yan. Ang mga impacto hindi nagkakamali, ayaw nila tanggapin ang pagkakamali. Kaya impacto sila eh. Okay? Ang tanging hindi nagkakamali, walang iba kundi ang Diyos. Okay? Pero nasabi, hindi ako nagkakamali. Impacto yan, hindi tao. Magtakot ka, delikado yan. So mga tugang, magayon mga tugang, pagtagumpayan natin ang takot. Si Jesus ay nagtagumpay sa kamatayan. Okay? Ano pa ang dapat natin ikakatakot? Okay? Ang kailangan lawan, balikan ang paulit-ulit na sinasabi ng Panginoon bago ang kanyang pagkamatay. Okay? Balikan natin. Marami kasing hindi naniwala doon sinabi ni Kristo. Hindi ba sinabi ni Kristo? Okay? Kailangan magdusa ang Mesiyas at pagkamatay niya, buhayin siya sa 3 araw. Yun ang kanyang sinabi. Walang puwang ang pagkatapot, ligalig at alinglangan sa isang tao na mayroong matibay na pananalig sa ating Panginoong Yesus. Kaya taglay ng isang alagad ang kapayapaan ng puso at lakas, loob upang maipahayag ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan sa lahat ng bansa.
Mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa inyo. Huwag tayo makalimot. Okay? Huwag tayo makalimot. Always remember God. Okay? Never forget God. You may forget everything, but never forget God. Kaya, how can we not forget God? Always remember God. Remember God. Alalahanin natin ang Diyos lagi. Remember all what He has done for us. Huwag natin kakalimutan ang lahat ng ginawa sa atin ng Diyos. Ngayon, manalangin tayo ng ating paboritong panalangin. Panalangin kay San Miguel Arcangel. Manalangin na tayo. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa at sa mga silo ng demonyo. Sugpo siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, lead mo sa kailaliman ng ang lahat ng malulupit na spirito, magala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos mabalos mo sa Indogabos mga tugang. Mauunin ninyo lagi na tayong lahat ay mahal ng Diyos. Sabihin natin, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. At susundin ko ang kalooban ng Diyos. Dahil ang buhay ko magiging maayos. Maraming salamat. God bless everyone. Abangan ang susunod na programa ni Kuya'y Usapang Pamilya. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today come to believe is the Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahan